may bilihan daw dito guys, yung mga bagong huling isda dito sa dagat. Ayan, kita nyo naman, may mga bangka dito. Yun ang pupuntahan namin. Yun guys, ang abangan nyo. Titingnan namin, kukuha kami ng mga bagong huling isda. Pero ang gusto ko may pusit, may ganon. Okay? Ayan, ganda ng tubig. Sarap maligo. Uy, may sapatos din pa ako. Uy! Ayan. Ang bilis ka naglakad. Adi ka, mag-ius. Yeah, mapasok kasi ito. Yan guys. Sana medyo clear ng kaunti. At may kaunting sinag ng ilaw. Whew! Grabe oh. Miss na miss ko talaga. Ha? Uray, sablay! Yun lang bigo. Sablay. Paano yan? Balik na tayo? Tutag ko ba ba? Udahan na rawan? Di ba, may isa pagkatikboy mo. Balik na kami. Walang makukuha daw. Wala. Ayan. So babalik na lang kami bukas ng umaga. Alright. Hey, Bart! Anong nangyari dito? Alright. Walang nangyari. Babalik na lang kami. Ito. Bukas baka i-rent namin tong bangka na to. Pupunta kami sa dagat. Bang umaga. Dito. Bigo. Wala kaming ano. Walang makukuha. Dagat to. So guys, itong dagat na to, sakop na to ng ano, Pacific Ocean. Ito, Pacific Ocean. So, dahil wala daw, babalik na kami. Ayan. Babalik na kami guys. Ha? Tampakan, mga paraisirasan ah. Sa Arisan? Ano kasi, linggo kasi ngayon. Linggo. Bigo. Next time. Dagad makakuha pa ng araw. Next time na lang. So siguro bukas ng madaling araw meron talaga. Pero doon talaga sa ano, daungan ng mga namamangka kung saan doon nila binabagsak yung mga huli nilang isda, mga fresh, bagong huli. So ito, babalik na kami sa pwesto namin. Ha? Di ko na bedsa kalutsap ko na kalanyan eh. Adya? Pare. Lagi kita tara. Muray ko rin yan manaras mo. Kuray. Kaunting lakad lang, pawis na ako. So ito yung kagandahan ng ano ng tumira sa probinsya. Fresh air. Nandito lang yung mga fresh na ano na isda. Ayun. Sobra. Talagang pagbalik ko ng Canada nito, ano, mamimiss ko to. So, nakakamiss. Kung nakita nyo lang guys ng ano ng mga bandang umaga, tanghali, daytime. Grabe. Talagang ang linaw ng tubig. Yan. Dito na kami, nakabalik na kami. Ito may nag-tent dito. Oh. Nagtayo ng small ano tent. Grabe. Ito yung grupo dito, mga pinsang ko and pamangkin. So, nag-separate sila. Ito yung trip nila sa pampang mismo ng dagat. Wala kaming nakuha. Wala daw.
Ay, ko man ito kay iba, di siya naman ha? Pagasolina nga ni. Ha? Pagasolina sa naman. Pagi. Pagi man yan eh, Pai. Suway man tabi. Kinakainan? Nga taman ta pang gasolina sa tinampuyan ako. Uy, ano yan? Asan raw? Peradi. Ako pala isura sa tinampong mas. Pagi yan. Pagi yan? Pagi. Siya mga nadi. Buhay pa yan? Ha? 120. Ay, nagko nga sama na. Sinangan na isa. Pinta sa rayton. Buray. Pera. Tama, 80 na nga na pinatataw. Kung 80 tabi na. Lemon tabi, Pai. Talugi siya naman ka, Pai. Ha? Kung gasolina siya talaga. Di man kay bading baldi. Di ba niya, Pai? Ha? Kung gasolina. Kakahuli lang. Pagbawi siya na, konsumo. Ay, panggasolina sa isinta ba? Ano di ah? Ano di? Binta. Pagi yan. Pagi pala yan. Pagi sinsin. Ay, iba mo na pagi. Pagi yan, bayaw. Tinanggal siya tunok. Patalon, putulon mo ni pa panpalo mo kay Lira. Kilo iyo. Pagi. Di nga lang sa kilo. Uda. Laro, kapgin-ginong ko. Buhay pa? Kabangasan na yan. Baka makadulag. Pagi. Bagong huli. Ako may kamaragap na yung anod. Mag-iani ka di uli amo. Ay, di ano sa kilo. Arikan. Oh. Interesado ka gan? Ano ba ito? Adi? Bryce, aladaan. Agko alad. Di san pwede gid. Hindi man bagan pinakalagay na mo dahil chill. Masisinta. Tagtakulon. Pag sinabi mo na pagabot ko Ay, sa dito tulunan. Saan suposit? Dito na. Kawali naman ano tayo. Mga Tagalog, sir. Dayo, mga Tagalog. Anong mga bagong abot? Ang kalayo da. Pray na ubusan na guide sa bitin. Bitin. Usan buto. Hi guys, good morning. Ganda dito oh. Nasa dagat kami ngayon. Yan. Grabe. Medyo low tide. Pag low tide siya. At yan. Pero grabe ang ganda ng tubig yun. Ang linaw. Ito. Ganda maglakad-lakad. Ang ano, sarap ng simoy ng hangin dito.
Bali ano, sakop to ng ano ng Pacific Ocean guys. Sa Pacific Ocean. Dito sa probinsya namin, dito sa Bicol. Ayan. Enjoy. Tuwang-tuwa yung mga kabataan doon sa likurang ko, mga pamangkin ko. Naliligo sila since yesterday pa guys. Since yesterday sawa sila sa kakaligo. Ayan. Ako hindi pa ako naliligo guys, maya maya na lang siguro. Ayan. Ganda dito. Pacific Ocean to, dagat to. Dito sa probinsya namin, dito sa Bicol guys. Ito. So nung dumating kami kahapon yung tubig banda dito, ayan. So ngayon low tide siya, nag-low tide siya. Pagkagising namin ng umaga. Surprise na-surprise kami na biglang nag-low tide. Kaya yung tubig bumaba, nandito na lang. So, as you can see guys, ayan, ang ganda ng tubig talaga oh. Ang linaw. Kaya ang sarap maligo ngayon. Ayan. At kagandahan guys, kahit nasa malayo ka na, mababaw pa rin yung tubig. Hindi siya nakakatakot para sa mga bata na maligo. Ayan. Ayan. So bandang pinapaliguan nila banda dyan. So sila siguro kung kasama kong nagbakasyon yung aking mga anak, nag-enjoy din sila. Tuwang-tuwa siguro mga yun. Ayan. Kita nyo yan. Grabe linaw oh. Wow. Iba ang tubig dito. Iba ang dagat. Puri ako tanhigi. Oh, 600 kaya kung karina. Dire. Katay man. Ito mo. Kan lagi tindahan, hindi mahal talaga. Balik ato. Presyo ko. Nagkamara mo 200. Ay, mga Tapos kan man yung 600 siguro. eh, ako tumbakan. Dawat asa na kilo kan. May 100. 380 asa na kilo ka. Ano, sabihin mo na. Uy, hindi na niya. Tungkusit. Oo. Sa iba na kaya di 600. Dapat rum ko.